Magandang araw sa inyong lahat mga kasabwat. Ngayon gagawa tayo ng ginataang bilo-bilo. Ito mga kasabot yung ihalo natin sa ating ginataang halo-halo. Ano ba talaga? Bilo-bilo o halo-halo? Mahirap talaga ang kompletong halo nito dito sa Hong Kong. Dahil kulang talaga ang mga gamitan. Mga pangsahog talaga sa ginataang ito. So ito lang, we have this sweet potato na parang kulay orange ito ng ating ube. Ube color na hindi ko alam kung ube siya. But anyway, tapos meron tayong salata na lang na langka. Kasi parang napapakain ako ng ginataan. So, ayan ang gagawin natin. At gumagawa ako ng sagron. At mamaya gagawa tayo ng bilo-bilo. Alright! Ayan yung ating sago. Niluluto ko ba? Medyo matagalan ito minsan eh. Okay. Check-in na natin. Mga kasabwat, ready na ba kayo sa ating paggawa ng bilo-bilo? Ito, bali dalawang cup na ganito ang ginawa kong glutinous rice at ngayon lalagyan natin siya ng isang cup na water. Alright. Better not to put all first to make sure na hindi susobra yung ating at nagugas ako ng kamay mga kasabot. Make sure na every time na hawak kayo ng pagkain o magluluto kayo, wash your hand properly. So, mukhang kulang siya, kita-kita naman natin, diba? So, lagay na natin yung natira pang tubig. At tingin ko kulang pa rin siya, so magdadagdag pa tayo. Di baling kulang, wag lang sobra. Hindi kagaya ng pagmamahal yan, kahit sobra, minsan okay pa rin. Pero kadalasan, pag sobrang pagmamahal, hindi rin okay, diba? Kaya, take it easy. Konti-konti, dahan-dahan lang. Huwag maduliin at huwag madali at mapapahamak lang pag masyadong matulin. Kung matinik ay malalim. What?! Ito mga kasabat ko pa ng kalahati pa, pero huwag mo natin ilagay lahat uli. Kasi baka mamaya sumobra naman siya, hindi siya okay. So, diba lingko lang nga, as I've told you a while ago. Ulit-ulit lang eh, no? Ulit lang. Ayan, no? Mukhang sakto na yung kalating tubig na kinuha ko. Parang okay na. Hindi natin kailangan pang lagyan ng yan. I-mix lang natin na mabuti yung ating glutinous rice and water. Maya-maya lang gagawa na tayo ng bilo-bilo. Yan. At eto na nga mga kasabot, gagawan tayo ng bola-bola. First, maglagay muna ng sa kamay para hindi dumikit yung ating gagawing bola-bola. Gusto ko medyo malalaki na gagawin natin para hindi naman masyadong tipid, diba? Hindi ko masyadong malaki. Ito masyadong malaki ito. Dalawahin natin siya. And ganyan lang. Round and round and round. Nice. Ganun lang, paulit-ulit lang mga kasabat. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot, ikot. Na-imagine nyo ba na kinanta ni Tom Jones yung kanta ni Sarah Geronimo na yan? Ikot, ikot, ikot. Di naman? O ni Engelbert Humperdinck. Ikot, ikot, ikot. Parang si Imaw. O ni Frank Sinatra. Ikot, ikot, ikot. Para si Jubidis Baturan lang. Hindi naman Frank Sinatra. Ba yan? So why? Hindi na makialam. Pwede na yun. Basta. Si Frank Sinatra yun. Sabi ko. Okay. Mangialam. Yan. Malaki-laki yung aking ginagawa. Yun lang mga kasabat po, ulit-ulit lang na process. Bilog-bilog lang, ikot-ikot. Ikot! Ikot! At yun mga kasabot! Tada! Tada! Nabilo-bilo na natin yung ating glutinous rice. Alright. Kasabot, atin ng papakulan na ating gata.
ihalo sa ating ginataang halo-halo. Ito na mga kasabot yung ating sago at ang ating langka ay ready na. Hindi nila natin kumulo itong ating gata. Alright. At yan mga kasabot, kumukulo na ang ating gata. Pwede natin lagay yung ating mga kamote kasi yun yung pinakabigas na. So, let's go. Parang masyado madami yung ating kamote. So, hindi ko siya ilalagay lahat. Alright. Our bilo bilo is waiting. Gusto ko natin dapat luwan. Kasi mga sabot, lagyan natin ng sugar. White sugar. Ayan. Tansya lang natin kung kung gano'n katamis gusto ninyo siya. Mga kasabot, tulo na siya ng gulo. Medyo malabot na yung ating mga kamote, kaya nariyan natin yung ating bilo-bilo. Para medyo mas bubulig-bilig pa siya, huwag niya lagay niyo, bilig-bilig pa rin siya. Ilagay lang natin lahat okay na yan. Mga sabot, nakalagay na yung ating bola-bola, ating bilo-bilo. Bilo-bilo. At yung ating langka, ilagay na rin natin. Para maluto na siya. Siguri na natin yung sago, para di siya masyadong malabo. Alright. Halo na natin ng konti. Okay na to. Sabot ang ulit ng tignan. Wow, very colorful. Very nice. Nice. At since yung ating bilo-bilo ay luto na, lalagyan natin itong ating sabot. Nice. Wow. So good. Oh my God. Sarap nito mga kasabwat. May dish nyo rin ba to? So dali, nag-crave ako kaya naisipan ko kumuha nito. Wala akong mabiling sariwang langka, kaya yung dilatang langka na binili ko, ganun din naman ang effect yung lasa na hindi naman, di ba? So, yeah. Nice, sarap. Sabot, ito na yung ating ginataang halo-halo. Sarap. Langka, bilo-bilo, sago, yung sabaw na gata nito, ay grabe. Sigurado ang sarap-sarap nito. Kain tayo. Wow. If you like this video, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Please subscribe to my channel mga kasabwat. And don't forget to click the notification bell for more videos to come. Yung mga bagong-bagong videos ko para makita nyo agad siya. Ayun sarap. Kain tayo. Stay safe everyone. Bye for now.